Hello everyone and welcome back to our channel. So para po sa ngayong araw na ito ay isi-share ko po sa inyo ang panibagong series para sa ating kinakaharap na pandemic crisis. Okay, so ito po ang ating series number 6 na may part 1 where we're going to discuss a systematic approach and continual process improvement for pandemic management. So isa lang po itong introduction. So muli, ako po si Rita at samahan niyo po ako sa ating learning journey. A little bit of disclaimer po, importante po na malaman natin na ang COVID-19 ay isang emerging at rapidly evolving situation. So mahalaga po na makuha natin ang most credible and factual data mula sa ating mga resources. Number one, from DOH, secondly, to World Health Organization, and then from CDC or Centers for Disease Control and Prevention. And then for related research articles, we can find it from National Institutes of Health. Further ado, let's start our sharing session. Gusto ko itong umpisahan sa pamamagitan ng pagbabahagi ng isang quote mula sa Father of Quality na si Edward Deming, whereby he quoted that 85% of the reasons for failure are deficiencies in the systems and process rather than the employee. The role of management is to change the process rather than badgering individuals to do that. So kung makikita natin ang kabuuang sitwasyon ng ating pandemic crisis, madaling makita o madaling ipakita ng sitwasyon ang mga individual o grupo na siyang namamahala sa krisis na ito. Pero kung mabusisi po nating titingnan ang mga iba pang kadahilanan o ang root cause ng mga nangyayari, okay? Ang root causes o mga dahilan, okay, ng mga causes na ito ay makikita natin na napaka-complex pala ng mga systems and processes na napapatilang dito sa pandemic management. At tulad mo, ako rin ay isang estudyante at kailangan nating aralin kung ano-ano ba ang mapapabilang mga relevant o mahalagang sistema at proseso na mapapabilang sa ating pandemic crisis management. So outline po ng ating sharing session para sa episode na ito ay how we can understand total quality management. So bibigyan ko po kayo ng explanation kung ano ba ang total quality management at paano ba natin makakonsider bilang isa sa potentially powerful tool o system para naman ma-execute natin ng maayos ang mga strategiya at pagpaplano para sa pandemic crisis. So hindi lamang po ito para po sa pandemic crisis management, hindi lamang po ito relevant sa ating bansa, kundi sa iba-ibang parte ng mundo na rin na talagang apektado ng COVID-19 pandemic. Next, what is a process and its components? And what is process improvement? Kung meron kang proseso, maraming opportunity para ma-improve ito. Ang mahalaga ay ma-establish mo ang iyong process at mamaya tatalakayin natin kung ano ang mga iba't ibang bahagi ng process, ano-ano ba ang mga elements nito. At kapag na-establish mo na ito, okay, no pressure, maraming room for improvement. Ayan. At syempre, kapag meron ka ng proseso, paano mo may introduce ang quality sa iyong process? Bakit? Para sa same output na iyong ina-expect sa proseso mo o yung goals mo and yung mga desired outcome mo, paano mo naman i-introduce yung quality na ma-achieve mo yung same quality ng output at ang minimal cost, lower cost, at saka minimal effort na din. Siyempre, kung ano yung mga tatalakayin natin, ano yung relevance nito sa ating pandemic management na napapanahon. So, understanding TQM or total quality management. So in definition from Wikipedia or from the quality toolbox or from TQM books, TQM is any quality management that addresses all areas of an organization, emphasizes customer satisfaction, and uses continuous improvement methods and tools.
So kung may makikita po kayo dyan tools, hindi po yan yung martilyo at screwdriver, kundi yung po yung tinatawag na quality mega tools and quality-based tools, which is eventually, sa mga susunod na episode ay tatalakayin po natin. So, ang common elements ng kahit anong total quality management program include senior management leadership of quality. So, kailangan manggagaling po talaga ito sa top management o kung sino man yung leader sa kabuuan ng sistema. Dapat meron po silang vision at mission na panatilihin ang kalidad ng serbisyo, produkto, para ma-achieve yung ultimate purpose na makapagbigay ng service quality at masatisfy ang ating mga customer. In this case, ang customer po natin ay ang bawat mamamayan o ang citizen. Susunod na element ay ang employee involvement and empowerment. Marerelate naman natin to sa ating mga frontliners. Ayan. So, ano ba yung kahalagahan ng involvement ng ating mga frontliners at yung mga gumagawa ng mga essential services, yung mga tumutugon sa mga essential services requirement. At bakit ba mahalaga na empower natin sila? Empower lang hindi para maboost yung moral. Empower natin sila na ma-ensure na meron silang tamang weapons para paglabanan nitong war na to. Para mapagtagumpay nitong war na to. Next element natin ay ang customer-defined quality. So, dapat kung meron po tayong outcome, output o resulta na inaasam, kailangan po klaro yun. Para yung ating mga efforts sa systems, improvement, process management, standards, right, ay doon lang siya nakafocus sa na-define mong quality. Okay? Sa na-define mong quality na gusto mong ilatag sa iyong mga customer and in this case nga sa bawat mamamayan. At syempre, ultimately, meron tayong focus on customer satisfaction. So aside from that, pinag-combine ko na lang to. Ang ultimate goal ng ating total quality management ay ang service quality or customer satisfaction. At na-achieve natin ito sa pamamagitan ng pag-integrate ng mga importanteng factors like planning, process, at people. So, napakahalaga nitong mga components na ito sa ating total quality management kasi hindi ka naman pwedeng magplano kung wala kang proseso. Kahit meron kang plano at tao, kung wala kang proseso, di kalidad na proseso, maaaring mag-resulta ito sa failure. At ganun din naman kung meron kang plano at meron kang proseso, pero wala ka namang tao na mag-execute nito at mag-audit at mag-conduct ng quality check, maaaring mag-resulta pa rin ito sa failure. At ganun din naman kung meron kang proseso at tao, pero wala kang pagpaplano, quality planning, okay, ay maaaring ma-contribute din ito sa overall failure ng iyong total quality management na in this case sa ating pandemic management. Okay, kalapit pa niyan ng ating pagtatalakay ay kailangan natin maintindihan ang very basic terminology na maririnig ninyo sa halos kabuuan ng ating sharing session. Itong salita na to o itong word na to, process. Proseso. At ito ay kalakip o kasama natin araw-araw. Okay, araw-araw na pamumuhay sa bawat simpleng bagay na ginagawa natin or task or activities. Ito ay process. So may proseso yan. So may start, may end. At syempre, kapag ginawa mo yun, meron kang desired outcome na inaasahan. So example niya, katulad ng pagsuot ng sapatos o pagsuot ng rubber shoes, di ba, may pag-uumpisa, okay, paano yung tamang pagsisintas, at yun, syempre, ang objective mo ay maisuot ng maayos ang iyong rubber shoes. Ganun din katulad na kapag pupunta ka sa grocery at mamamalengke, so may process yan. Okay, so without further ado, hindi ko na kayo pag-aantayin pa, i-discuss na natin, okay, kung ano yung process. A process is a series of steps and decisions involved in the way work is completed. So meron tong start at meron tong ending. Right? We may not realize it, but processes are everywhere and in every aspect of our leisure and work. Process management. So,
kapag titingnan niyo ito sa Wikipedia or sa mga quality books or kung titingnan niyo ang definition ng process, marami itong related na explanation. So, depende kung saang industry o sector ka nakatukilang. Iba yung definition ng process kapag ginagamit sa agriculture, ganun din naman sa government service, at ganun din naman sa software development or sa mundo ng ICT or Infocom and Technologies industry. In this case, mag-focus lang tayo sa services. Kaya ang naipili ko pong pinakamalapit na definition ng process ay ang process management. So meron din pong process katulad sa manufacturing sector, supply chain, and logistics sector. Pero for this case, sa ating pandemic management, ang pinakamalapit na definition ay ang process management. So ito na nga yun. It is the management of systematic series of activities directed towards causing an end result such that one or more inputs will be acted upon to create one or more output. Ayan, so makikita nyo, merong input at merong output. At bago mo ma-achieve ang iyong output, dadaan yan sa process. Okay, para mas maintindihan natin yan, ay gumamit po ako ng isang quality model at yan ang tinatawag na IPO model or input-output model. So the input and output model is a functional graph that identifies the inputs, outputs, and the required processing task required to transform inputs into outputs. Ayan. So para na mas maintindihan pa natin yung ating proseso ay gumamit po ako ng napakasimpleng example sa ating pandemic management at yan ay ang hand washing process. Yan. So, intindihan po muna natin o unawain po muna natin ang definition of terms ng input, process, and output. So, ano ba yung input? Input. The input represents the flow of info and resources into the process from outside. Okay, so input, ito yung mga resources, yung mga kailangan mo, usually tangible na mga bagay ito, or kung intangible man siya, either data or information. So ito yung parang raw materials mo na kailangan mo, okay, at kapag meron ka ng task, idadaan mo to sa iyong proseso, ita-transform mo siya para ma-achieve mo ang iyong output. While process naman is a processing step includes all tasks required to effect a transformation of the inputs. So, imagine mo na ito na yung pinaka-actions or activities na nagagawa. So, lahat ng activities, tasks, step by step, parte yan ng process. At yung output naman, ito yung desired outcome mo. So, madalas ito yung tinatawag ng objectives or goals. So, the output are the final info and materials flowing out of the transformation process. So, hindi na natin patatagalin pa nga. Ito na nga ang ating example kung saan gumamit tayo ng hand washing process. So, sa hand washing process, ang input natin, so ang mga kinakailangan nating mga materials, information, o sources, resources ay soap, water, at syempre, hands. So, kailangan natin ng sabon, tubig, at mga kamay para magbugas ng kamay. Yan. Ang process naman na kailangan natin gawin ay magbugas ng kamay gamit ang mga inputs na ito. At ang output ay makapagbugas ng kamay. So kung ito lamang ang ating simple process, na-achieve ba natin yung output natin na makapaghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig? Ang sagot ay oo. Okay? Dahil sa simpleng input na meron ka, ginamitan mo ito ng process na alam mo, at syempre, na-achieve mo yung output mo na gamit itong mga input and processes. So, tandaan po natin, hindi po tayo pwedeng mag-expect ng output kung wala po yun sa ating input at process. Okay? At another tip pa po, napakahalaga po ng correlation ng ating input and process task or method kasi anything na merong kakulangan
or error, isa man dito ay maapektuhan ang ating desired output. Example natin. So sa ating example dito, kung magkulang man dito ang input, so say for example, walang sabon, so meron ng water and hands. So malamang na kahit na i-process mo siya na maayos, hindi yung ganong output yung makukuha mo. Ganun din naman sa proseso, kahit anong kompleto ng resources na meron ka, kung merong mali, error o kakulangan sa iyong proseso, hindi mo ma-achieve ang iyong desired output. Let's continue. So ngayon, kung meron ka ng simple process, di ba, kailangan natin magkaroon ng reflection or assessment. Satisfied ka na ba sa output na nakikita mo o natatamasa mo? Kasi kung hindi pa, kailangan mo mag-conduct ng process assessment kung saan ito yung mga tanong na kailangan mo sagutin. Are you sure that you are doing the right thing? Tama ba yung ginawa mo o tama ba yung mga nailatag mo proseso, input, at tama ba yung outcome na napag-decidean mo? Next, do you have the right resources needed? Were you able to achieve your goal or objective? Kung ba talaga yung iyong definition or definition ng outcome, goal, and objective sa iyong pagbubugas ng kamay o parang nakukulangan ka pa? Next, is there a better way to do it? So, meron pa bang ibang paraan para magawa mo yun ng mas maayos or mas tama? Okay? Or can we do it? Ito, napakahalaga nito. Dito na po natin papasukan ng quality control po ito. Can we do it at a lower cost and minimal effort? Okay, so meron bang posibleng shortcut o mas epektibong paraan para ma-achieve ko yung better result pero hindi naman natatamaan ang aking cost at productivity. Okay, and last question, can we further improve? Okay, tandaan po natin sa kada work, merong process, merong task, may activity, at kada may tao, meron po tayong opportunity to improve. Bigyan po natin ng chance ang bawat isa at bawat proseso na mag-improve. Ang mahalaga po, meron po tayong umpisahan. So, tingnan po natin ulit ang ating example sa ating process, right? So, ito yung hand washing. So, may input ka, may process, at may output. So, magkakaroon po tayo ng self-assessment sa ating input. Gumamit ba ako ng recommended soap? Or alam ko ba yung method ng tamang paghuhugas? Sa process naman, nagawa ko ba yung tamang paghuhugas ng kamay na para ma-achieve ko yung desired outcome? Pangalawa, alam ko ba kung gaano katagal dapat hugasan ng kamay para mas ma-epektibo o mas ma-achieve ko yung goal ko na clean and disinfected hands? And lastly, okay, i-review ko kung yun ba talaga yung output na gusto ko. Or, in this case, clean and disinfected hands pala, hindi lang yung nakapaghugas na kanyang kamay. At na-achieve natin yan, may improve natin yan using quality management. Okay, but first, let us find out what is quality management. So, sa ibang sharing session natin, pwede natin i-discuss further kung ano ba yung quality kasi napaka-subjective ng quality. And in this case, quality of the process lang muna. So, quality management, okay, is a discipline for ensuring that outputs, benefits, and the processes by which they are delivered meet stakeholder requirements and are fit for the purpose. So, i-check mo yung kabuuan, okay, ng mga components kung yun ba ang pagkakahanay-hanay, pagkakasunod-sunod, o tamang pagkakalatag ng iyong mga input, process, and output. Okay, meron itong 4 na components: quality planning, assurance, quality control, and continual improvement. So, planning, dinano mo muna kung ano yung mga input, process, and output mo. Basically, so maglalatag ka ng draft process mo o sa tingin mo, ito yung standard process ko. And then, ito standardize ko siya. And then, quality assurance ngayon, magkakaroon ka ng process assessment.
para i-check mo kung ano ba yung mga dapat pang mga bagay na i-consider mo para ma-achieve yung mas quality outcome o yung outcome na may quality. And then how you're going to control it. So, i-check mo kung tama ba yung mga proseso. So, gagawa ka ng instructional manual or instructional materials para ma-ensure na may control ka sa bawat input, process, and output na naka-documented yun. And then continual improvement. So kapag meron ka ng standard process, then na-identify mo yung paano mo may introduce ang quality management. And then after that, pag na-review mo na na-achieve mo yung desired quality outcome mo, mas i-assess mo pa siya kung meron pa bang posibleng room for improvement. Yan. So tingnan natin kung paano natin ito ma-relate sa ating example dito. So yung old process natin earlier ay hand washing lang. So na-achieve lang natin gamit ang input and process na makapaghugas ng kamay. Pero after ng ating process assessment, in-implement natin ang quality management. So sa input, kailangan natin magkaroon ng recommendation na kailangan pala gumamit ng disinfectant soap para mas epektibo ang paghuhugas ng kamay at pag-disinfect ng ating mga kamay through hand washing. And then, kailangan din natin mag-introduce ng mga instructional materials or step-by-step para hindi makakaligtaan ng ating mga mamamayan kung paano ito gawin. So, simple kung sakaling makalimot sila, magre-refer lang sila sa instructional materials at masasagawa pa rin nila ito ng maayos. Siyempre, ang objective ay ma-achieve ang resulta na may kalidad. So after mo na-introduce ang quality management, ito na ang tinatawag mong proseso. Ito na yung tinatawag na improved process. So sa improved process, may idadagdag ka ng mga definition. Proper o tamang paghuhugas ng kamay sa loob ng 20 segundo. Yan. So proper hand washing for 20 seconds. Yan. So input mo, may nabago na. Yan, may nabago na. Dahil nagkaroon ka na ng improvement journey at na-introduce mo yung quality management. Ngayon, meron ka ng knowledge of proper hand washing, soap, water, and ayan, kung anong parte ng kamay ang dapat hugasan. Next, process. Alam mo ngayon kung paano i-carry out ang proper hand washing according to instructions dahil nag-set out ka ng instructional materials. And this will last for 20 seconds. Yan. And then yung output natin, so may pagkakaiba. So sa una or old process natin, paghuhugas lang ng kamay. Pero sa ating improved process, ang na-achieve natin dito ay meron ng quality ingredient kung saan makikita mo na hindi lang nahugasan, pero siguradong malinis at disinfected ng mga kamay. So yan po ang simple quality management journey natin for our simple process of hand washing. So those simple process ng ibinigay nating example, ang ating quality management approach or total quality management approach ay applicable sa simple processes up to mega processes. So ano po ba ang relevance nito sa ating pandemic management? Okay, so kung makikita ninyo sa graph na ito or sa diagram na ito, babasahin ko lang po ang simple disclaimer. Okay, ang diagram na ito ay magpapakita kung paano makakatulong ang total quality management principles and tools na ma-address ang lahat ng areas regarding pandemic management. Tandaan natin sa pandemic management, meron po tayong moving target over time. So kung meron po tayong process, input, process, output, kailangan po natin ito paulit-ulit na gawin over time hanggat sa ma-achieve natin yung desired outcome natin. At yun nga ay yung pagpa-flatten ng curve. So, kaya gulong yung inhalin tulad ko dito kasi kailangan natin pang paikutin at magiging tong isang cycle. So, cycle siya kaya tinatawag na journey of continuous improvement.
Okay? Siyempre, ini-emphasize po natin dito ay ang ating citizens, kapakanan na ating mamamayan, at siyempre ang ating social and economical situation or ating social economical health. Yan din po yung mga bagay or areas na kailangan natin i-consider. So, gamitin po natin itong diagram na ito at makakatulong ito para makita ang diverse goals, approach, and processes in pandemic management. Understand different areas of standardization and improvement. Easily share and collaborate with other process owners and deliver information for better decision-making process used by managers, planners, and policymakers. Okay? So, ang sinusubukan ko pong gawin dito ay isang mini industrial research study at kasalukuyan nasa ideation stage. So, bukas po ako sa mga suggestion at rekomendasyon kung sakali po may mga nakaligtan ng mga components, principles, at elements sa ating total quality management. So, i-explain ko po yan sa mga darating pang episode. Okay? Ang COVID-19 po ay isang emerging at rapidly evolving situation. So, kunin pa rin po natin ang most credible data, information, and tools sa ating mga credible sources katulad ng DOH, CDC, and World Health Organization. So, ito na nga, nandito na nga tayo sa ating process sa pandemic management kung saan meron tayong input, right? Input sa ating process at minsan iyan yung sources of problems or kahit ano yan, data, information, key materials na gusto mong padaanin sa iyong process para ma-achieve mo ang iyong output. Pero in this case, sa ating pandemic management, prioritization ang gagawin po natin. So, lagi natin ita-targetin ang mga emerging problems. Ayan. Okay? Next is ang ating process. So, ang process po natin ay meron tatlong parts kung saan meron tayong process control para ma-check natin yung process policy, paano natin ma-verify or ma-audit ang mga policies na nasasapaloob sa ating processes. At yan ang kasama niyan ay ang ating process owner. So itong mga process owner na ito, sila yung mga nagpaplano, nagdidesisyon at nagtutulungan para makontrol ang quality ng ating process. So kung mayroong mga kailangang baguhin o pagbabago, so sila po yung nagtatalakay sa bawat isa, tatalakayin nila yon at i-introduce nila yan sa sistema. And then process audit. So usually ang ating auditor ay hindi siya biased. So, pero he or she needs to work with the team. Natitingnan niya kung ano yung policy, ano ba yung dapat natin ma-achieve, at titingnan niya yung kakayahan ng ating mga process owners din. Yun. Then, ang pinakamahalagang component ng ating process ay ang process mismo o yung mga tasks and activities. In this case, tinatawag ko itong mega processes kasi napaka-complex ng pandemic management at saklaw nito at sakop nito ang maraming areas na later on tatalakayin natin. Nandyan yung travel, border control, healthcare management, food security management, so on and so forth. So, dito pa lang, sa isa pa lang na area, maraming mga underlying processes dito. Kaya kung pagsasama-samahin yung lahat, ito yung tinatawag na mega processes. So, sa ating process, meron yung activities, improvements, process rules, work instructions, procedures, and metrics. So, kung makikita nyo dito sa gitna, ang pinaka-core o kabuluhan ng ating process ay to ensure na meron tayong totality, quality, and the right approach of management. Okay, so yan ang ating total quality management. Siyempre sa ating process, meron po tayong tinatawag na mga enablers. So ang ating mga enablers, yan ang nagpo-provide ng support sa ating process. Sila ang ating mga process leaders at dito din ang papabilang ng ating process resources and capabilities which we will discuss further. So ito po yung ating process. Ito po ay proposal
So kung meron po kayong mga suggestion, pwede po kayong mag-comment or do send me a message. Yan. At the end of the day, ito po yung gusto nating ma-achieve, ang desired output. So, ang desired outputs po natin sa ngayon, so ngayon nakikita ko number one ay syempre uh, ihinto o pigilan ang pagkalat ng COVID-19 virus sa ating bansa. So, to control, mitigate, control, stop the spread. Pangalawa ay ang ma-eliminate or mabawasan ang cases of deaths. At ganun din naman, pangatlo, ang confirmed cases. At pang-apat, ay ma-increase po natin ang number of recoveries. And then, syempre, without hurting our social and sa social health and economic health. So, yun po. Mas tatalakayin pa po natin yun sa mga susunod na chapter. So, ito lang po ang ating introduction ngayon. So, sa mga tinalakay ko earlier, ito po yung mga references. So, book, I used the book of the Quality Toolbox, second edition from American Society for Quality yan. And then some of the definition of terms from the internet and Wikipedia. And then photo credits are from Google and Canva. Once again, thank you for watching and thank you for your time. If you like this video, give it a thumbs up or like this video at kung may natutunan ka naman, pwede mo namang i-share sa iba. So muli, ako po si Rita na bumabati sa inyo ng magandang araw and stay safe and we heal as one by planning and controlling the spread of COVID-19.